Sino kaya sumuka? Si Lucky? Hello mga kakulantro! Ngayong araw, tatambay tayo sa isa sa mga sikat na lugar dito sa Batad, Iloilo. Ito ay ang Alapasco Lake. At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? Maganda ngayon kasi magandang panahon. Kasi nung nakaraan, di ba naulan po na? Yun na yan. Dito lang pala na. Wow, horsey. Yun na, dito na tayo. Matataas na yung mga mais. Okay na, walang kubo. Ngayon may kubo na. Ibig sabihin, pwede na siyang gawing camping site. Ayun na. Saan kaya pwede? Kapag bababa. Patras tayo. Ito problema pag may dalang aso. Yan. Yung balahibo nila. Medyo naglalagas ang balahibo ng isa naming, yung panganay naming aso. Yan, si Milky. Mabuti na lang may dala akong blower. Sino kaya sumuka? Si Lucky? Pwede pa sa laki. Merienda. Ano to? Milky! Dami nakalimutan. Baso, upuan. Okay. Tsura. Pakita mo sa Milky. Pakitin mo. Pakitin. Okay, pakit ito. Pakit na. Dito maka-access. Ganda dito. Ito merienda namin.
Challenging lang talaga pag may kasamang Baby loves. mga baby loves. Lalo na ito, Maki. lakas lagas ng balahibo. Itong panganay namin. Maki. Maki ah. Ano, inom daw, inom. Inom daw, milk, inom. Ah. Ito, turon, gawa namin. Tapos, Coke, sponsor yata yan. Bikini man cute. Dami namin nakalimutan. Kalimutan namin magdala ng upuan, Electric fan. electric fan, at hindi masyadong mahangin ngayon. Hindi na tuloy. Kaya nga, Dapat magkaroon tayo ng checklist. Every time na aalis tayo ganito. hindi dapat talaga iba nating gamit talaga na dito Nandito na na. mag-i-stay, dito na. Nakatingin sa camera. Okay. Mahirap nyo kasama. Kasi kami problema na paano tayo ipapatae ihe. Kaya baka bigla kayong tumaiihi dito. Tapos may sumuka na. Sample na agad. Dito mo, hingal na hingal kayo. Hindi. Hindi, dila mo yung Hindi. Antot. Oo. Hindi nagugas si Milky eh. Antog. Kakapupo lang niya eh. Dalawang beses siya nagpupo eh. Nahulog ka. Dali, dali, dali. Dali, dali. Ako. Bakit mo dito? Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind.